Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawaan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Karanatang kiligin at ating laruin, Lotto, Dreams at Kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makakascash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan, lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCSO, puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Tanglansan ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Ang pusong panalo. Halina tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay giginawa, kapwa-tao, asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito, lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. PCSO Lotto. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawaan, kinabukasan, lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Magandang gabi muli sa inyong lahat. Simulan na natin ang actual draw for SL draw number 2442. Pangasinan, let's play Small Town Lottery. I'm ready.
Ibabalik po natin ang number 30 para makasama sa pagpili ng ikalawang numero. I'm ready. Our second winning number is the number 31. Number 31 is our second winning number. Pangasinan, our official winning combination for our 8:45 p.m. draw today are the numbers 30 and 31 in exact order. The numbers 30 and 31 in exact order. Congratulations po sa lahat ng mananalo. Dito na po nagtatapos ang ating draw para sa araw na ito. Ako po muli si Donald Sarmiento na nagsasabing PCSO, hindi mo orong sa pagtulong. Maraming salamat.